key niya is key of C. Okay? Key of C. Ikaw ang kusog. Of course, kung taas ka o tingog, you can make it D or ang sige hapon and then butangi lang mo key po. Okay, so muna siya ang mga chords niya, no? Okay, C. C, then A minor. Then F. Tingnan niya ang F. F. Siyempre, di ba ang F no? Tingnan niya ang F niya, no? Sa katong with bar chord. Okay, practice niyo muna siya. Simple. Ano siya? F. Then G. Diba G ang G sa bar chord? G. Ako na simple ang G. Okay, so ang chord, ako rin yung butang dito sa kilid. Okay? Pwede kang mag-guide. Yeah, D minor. To look at down, then up, down. Down, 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 up, down. Okay, once again. Down, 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 up, down. Ikaw ang kusog, anak ko. Kalipay dalang-dala. Uabot man ang problema. Walay makapaimula. Walay maikakumpara sa imong mahal. Okay, so kaduha ka mo balik. Ikaw ang kusog, anak ko. Kalipay dalang-dala. Uabot man ang problema.
Okay, no? Ang technique sa pagkaton sa gitara, kada adlaw mag-practice at least 30 minutes to 1 hour a day. That is enough na makakaton ka. And then ay ko kalimti kung mag-tone ka gitara dapat na kay guide. Diri sa YouTube daghan na kayo mga tutorial kabahin sa paggitara. Daghang kayong salamat sa paglantaw ining tutorial. I hope nga aduna mo'y nakatunan sa ato ang. Okay, so ay kalimti sa pag-like, pagputang og comments sa diha sa comment section. O of course, kung dili pa ka nakasubscribe sa One TV, please subscribe. And then of course, full package, click the notification bell aron nga updated ka sa mga upcoming ko na mga videos pa na ating i-upload din sa One TV. Okay, so daghang kayong salamat. God bless sa inyong tanan.